Ay, ano na naman? Uy, Irta Gamer, hello. Sa damit mo, bakit na naman yung damit mo? Nangyari sa damit mo? Asan ka ngayon? Nakauwi ka na? Diretso ka dito. Maganda man ang forma mo. Ay, sige, dyan ka na. Oy, i-like mo nga to, Kinyo. Eh, kung di mo talaga ako kaya, i-support na ako mo. Kakain mo na ako, gutom ako, kung alam mo lang sana. Hindi ka pumasok, no? Irta Gamer, hello, thank you so much. Noodles, biro ko. Sama ng pero. Ni! Sabanan matinag ka. Napaka-fresh, walang turog yan. Nang araw na akong may sakit, kung alam ko saan. Pinipilit ko lang gumalang. Ngayon, magluluto na ako ng pagkain ko. Ito pa man, di sila sa kwarto. Alam mo, di cellphone ko yung papadudod. Kalat-kalat pa ng bahay. Punta ka dito, halika na dito. So yun nga, papadudod, hindi galing sa patay na aso yung naamoy ko mga. Mama. Dahil may galing pala sa naaagnas na bangkay ni Nero. Agad ako tumungo sa kwarto namin at hinanap ang wallet na napulot namin na may kalakip na orasyon. Nakita ko yung sa loob ng drawer at agad kong pinuklat at hinanap ang lating na orasyon. Naroon pa rin ang lakaan, pati pera, kompleto pa rin ang laman. Pagkatapos ay lumabas ako ng kwarto at tumungo sa Ipikatat mo na ka magsuruto. kumuha ako ng posporo at yung isang galon ng kerosene. Neking na Tugtugin ang lahat ng laman ng wallet, King. kasama na ang pera. Pero papadudod bago ko magawa yun, isang aparisyon ang aking nakita. Si Nero nakatayo sa malapit sa harapan ko. Nakatingin sa akin, namumula ang mga nanlilisik niyang mga mata. Natakot ako at napapigil. Inisip ko hindi yun ang nakambal ko, kundi isang demonyo o masamang espiritu. Nang tuminag ulit ako ay wala ng aparisyon. Nakitali kong lumabas ng bahay at nilapang ang wallet at pinuhusan ng kerosene. Pagkatapos ay sinindihan ko yun. Habang pinagmamasdan ko naman na nasusunog ang lahat ng contents ng wallet na yun ay nakaramdam ako ng malamig na kamay na humawak sa aking balikan. Pagbaling ko ay nakita ko si Nero. Pero sa pagkakataong yun ay nagdurugo na ang kanyang mga mata. Nakita kanya ang kanyang bibig ay lumabas sa kanya ang pulang ilik ko doon na parang dugo. Dahil doon ay napasigaw ako at napatakbo palayo. At yun nga, papadudod ang isa sa hindi ko makakalimutan experience sa buong buhay ko. Kahit na maraming taon na ang lumipas ay tila sa riwa pa rin. Sa alak ako. Sa totoo lang, nangangamba ako para sa aking kakambal na si Nero kung nakarating ba siya sa langit nung siya'y namatay o kinapture ng demonyo ang kanyang kaluluwa. More than 22 years na siyang patay. Pero hindi ko pa rin alam papadudod kung ano ba talaga ang tunay na sanhi ng kanyang pagpanaw. Hanggang dito na lamang ang aking sulat. Makarating sana ito sa inyong pipila. Maraming salamat and God bless sa inyong lahat. Tapos na gumagalang, Remo Ponasien.
Nagalak mag-watermelon ko dakal ah. Ha? Bakit Magbab. tangan tatin may bagikon? May bulungking kami. Halika na nga dito. Visit ka. Huwag mong inaan yung pangalan ko dito. Kakainis ka. Ano ko na mama ang gin? Mama ang gin ka ba? Gusto niyo. Aba na nakita ko dito kita? Bali ano? Kakain muna nga ako. Hindi ulag na rin. Marami sa atin na naghahangad ng pamana mula sa ating angkan. Pero may mga pamana na hindi na natin nanaisin na matanggap pa. Lalo na kung ito ay pwedeng magdala sa atin ng takot at kapahamakan. Pero matatanggihan nga ba natin ang pamana na pwede rin magbigay ng pangmatagalan na karangyaan sa buhay? Duwa kayo Ay, ito sa lahat. Imutang Lamang ako pinataanin sa mo. pangalang Bruce, 28 years old at nakatira ngayon dito sa Maynila. Matagal ko rin pinag-iisipan ang gagawin kong pagsulat na ito kasi natatakot ako na mahusgahan. Hindi mas magtakanong ko. Lahat naman tayo, binibuwasan natin na may marinig na hindi maganda tungkol sa mga sarili natin. Mapatotoo man hindi, walang sino man ang nais na matingnan Nagimastikan ng niyo. mapanghusgang mga mata. Sana all anak. Solong anak lang pala ako ng mga magulang ko. Lumaki ako sa mother side ko. Kilala ko halos lahat ng kamag-anak ni Mami at ramdam ko na ako ang paborito nila. Lima kasing magkakapatid sila Mami at siya ang bunso. Kaya siguro naging paborito rin ako kasi si Mami ang kahuli-hulihang nag-asawa at nagkaroon ng sariling pamilya. Meron kami noong family business at masasabi ko na may kaya ang aming pamilya. Palagi kami nag-donate sa mga charity. Isang beses sa isang linggo, meron kaming pinupuntahan na charity program o event. Madalas nga na si Mami pa ang nag-host doon sa event. 10 years old pa lang ako. Mulat na ako sa ganong gawain ni na Mami. Hindi lang pagtulong sa charity ang madalas na pinagkakaabalahan ni na Mami at Daddy. Kung hindi pati na rin ang pagdalo sa mga church activity. 2 o 3 beses po sa isang linggo kung magsimpa kami. Malapit ko na nga noong makabisado ang buong Biblia na ginagamit namin sa pagsisimba. Pero para sa akin, masaya ako kasi alam ko na sa murang edad, napapalapit ako sa Diyos. Ang nasa isip ko kasi noon, kapag malapit sa Diyos, ay lumalaki na mabuting bata. Kaya lang may mga panahon din talaga na susubukin ang ating pasensya kahit gaano pa tayo kabait. Nagkaroon kasi ako ng bagong kaklase noon na ubod ng yabang at bully sa classroom. Natatandaan ko na Richard ang kanyang pangalan. Mabilis na pinapaiyak niya ang mga patpatin na kaklase ko, pati na rin ang mga matataba. Masakit siya magsalita at talagang maalipusta sa kapwa. Hindi ko nga alam kung bakit ganoon ang ugali niya. Para bang ipinagli siya sa sama ng loob. Matapang lang naman siya kasi walang pumapatol sa kanya. Kumbaga, walang lumalaban. At wala rin naman akong pakialam kung sino pa ang huhulihin niya kasi hindi naman ako naaapektuhan. Huwag lang talaga ang crush ko na si Yana. Matagal ko na kasing kaibigan si Yana tapos kinakapatid ko rin siya. Hanggang sa lokohin niya nga ang pagiging sungki ng mga ngipin
ng kinakapatid ko. Noong una, hindi ko siya pinapansin at tiyana hanggang sa maiyak na lang ito sa pagkapikon. Doon ako lumapit kay Richard at sinaway ang pambubuli niya sa kaibigan ko. Nabaling ang masasakit na salita niya sa akin. Hanggang sa sabihin niya na bagay kami ni Yana kasi pareho kami mukhang mga halimaw. Nanggigil na ako noon at pinipigilan ng inis na nararamdaman ko. Ramdam ko nga na namumula na ako dahil sa pag-init ng magkabilang pisngi ko. Hindi pa rin huminto noon si Richard sa masasakit na salitang binitawan niya hanggang sa hindi na ako nakapagpigil at nasuntok ko siya sa ilong at kaagad ko tumugo. Napasigaw pa ang isang kaklase ko dahil nakita namin na nabali pala ang ilong ni Richard. Kaistorya, napatawag ako sa guidance office ng araw na iyon. Sa kabila ng pagpapaliwanag ko sa kanila na hindi naman ako ang naunang nakipag-away, pinatawag pa rin nila ang mga magulang ko. Pero bago pa man matapos ang araw na iyon, may gulo na namang nangyari dahil inabangan ako ng mga tropa ni Richard sa may labas ng kantin habang lunch break namin. 5 sila noon at mag-isa lang ako. Pinalibutan nila ako at pinagtulungan pero hindi ko alam kung bakit parang automatikong kumikilos ang katawan ko. Bawat sundok na ginawa ko sa kanila, kaagad silang bumabagsak sa lupa. Nababalian ng ilong o nawawala ng palay. Kahulihang sumugod pa si Richard ulit. Pero nagawa kong ilagan ng tadyak niya at naibalik ko sa kanya ang natitirang inis na nararamdaman ko. Muli kong nasuntok ng ilang beses ang nakabenta niyang ilong. Nang dumating ang guard para awatin ako, ay tuluyan nang nawala ng malay ang bully at ang klasiko. Umuwi ako sa bahay namin na may bakas ng dugo ang aking school uniform. Pero hindi ko makukuha yun. Sinabi ko kay mami at daddy ang nangyaring gulo, pero hindi ang buong detalye na napaaway ako sa 6 na tao. Kinabukasan, pareho silang pumunta sa school para makausap ang guidance counselor namin. At nagulat ang mga magulang ko nang malaman nila na 6 na estudyante ang hospital nang dahil sa akin. Sinabi ni Daddy na sa bahay na lang nila ako kakausapin. Wala namang naging kamarusahan sa akin noon dahil naipaliwanag ko, pati na ng ibang estudyanteng nakasaksi na ipinagtanggol ko lamang ang aking sarili. Pero buong araw akong hindi nakapag-concentrate sa mga klase namin. Takot akong matapos ang school day at umuwi sa bahay. Takot ako sa sermon na ibibigay sa akin ng mga magulang ko. Nang makauwi ako sa bahay, nakahanda na ang merienda ko at binati ako ni Mami na para bang wala akong kasalanan na nagawa sa school ko. Maya-maya pa, habang kumakain ako sa lamesa, lumapit si Daddy, pati na rin si Mami at sinabayan ako sa pagmimerienda. Galing nila, napagalitan nila ako. Medyo magulo din ang naging sa akin ang ginawa nila na yon kasi hindi man lang nila ako sinermonan. Pero okay na rin yun. Kesa naman makatanggap ako ng nakabibig parinero na minsan pa ay may halo pang mga Bible verses. Kaistorya, akala ko pinalipas lang ng Mami ang araw na iyon at magagalitan pa rin nila ako. Pero hindi nangyari yun. Wala na silang ibang kahit na anong sinabi tungkol sa pakikipag-away na ginawa ko. Mula noon, iniwasan na ako ng grupo ni Richard. Wala nang nagtangkapang mambuli sa akin. Ang nakakatawa pa, trinopa ako ng ibang mga estudyante dahil ang akala nila, siga ako.
at malakas. Igutom man Ang natin totoo ay nagtataka nga rin ako kung paano ko yun nagawa. Sa totoo lang kasi, may pagkalampa ako. Payat ako at medyo matangkad, pero wala akong hilig sa kahit anong fitness activity. Ang gusto ko lang ay mag-computer game. Pitas ikwastan to ah. Kaya medyo malamya rin ako kumilos. Pero nang araw na iyon, nadiskubre ko na may lakas din naman pala ang mga patpatin kong braso. Kakaibang lakas na hindi ko alam kung saan galing. Alam niyo ba yung mas weird na nangyari noon? Mas madalas sa pag-isipan namin ng parents ko. Tapos minsan, nakikita ko sila na nag-pray over ng mga tita at tito ko noon. Tapos, binabanggit nila ang pangalan ko. Hindi ko mag-gets kung bakit nila ginagawa iyon. Dahil ba naging basagulero ako sa paligid ng mami? Natatakot pa sila na maging rebelde naman ako. Bakit naunog ka? Iniisip ba nila na baka mapaliwara ang buhay ko? Hindi ko talaga gets. Pero dahil guilty ako, alam ko naman na may kasalanan ako, mas pinagbuti ko na lang ang pag-aaral ko. Bumawi ako sa mga grades at mas pinataas ko pa iyon. Mamaya na ah, naman pa sa Nakuha naman aginawan. si Daddy sa akin at binilhan pa ako Umay ng mo laptop bilang premyo dahil kasi graduate ako na 4th honorable mention. Nang mag-high school ako ay naisipan ko noon na sumali naman sa Taekwondo. Noong una, uma-attend lang ako ng practice hanggang sa napansin ni Coach na may kakaibang galing daw akong itinatago. Sinali niya ako sa mga laban sa loob ng school. At isang beses ay hindi ako natalo. Mabilis kong nababagsak ang mga kalaban ko. Madalas din naman na masama ang tama ng bisig at mga binti na ibinibigay ko sa kanila. Nakaka-guilty pero alam ko naman na pare-pareho lang kami nagpa-practice at nagkataon lamang siguro na mahusay magturo ang coach namin. Kaya naman sa tournament ng school sa probinsya, nakuha ko ang overall champion award. Grabe, ang lakas mo talaga, tol. Pagbati sa akin ng kaibigan kong si Gino. Hindi naman masyado. Natatawang tugon ko. Lakas makahambol ah. Ang galing mo naman talaga kanina. Sabi ni Yana. Medyo maayos na mga ngipin niya noon dahil sa kanyang dental braces. Saan mo ba kinukuha yung lakas mo? Grabe ka kasi sumipa. Palaging tumpa ka agad yung kalaban mo. Uwi ka pa ni Gino. Hindi ko nga alam eh. Sabi ko, paano hindi mo alam? Tanong naman ni Yana. Kapag kasi lumalaban ako, hindi ko na nakukontrol yung lakas na ibibigay ko. Minsan nga, nagigilty ako kapag nababalian ang kalaban ng dahil sa akin. Uwi ka ko. Ibig sabihin lang yan, malakas ka, saka sport yun. Bawal ang mahina doon. Sabi naman ni Gino. Joy, alam man eh. Hindi mo kin Kalalabas ate lang ano. namin noon ang Joy! school na maisipan nilang ay scramble. Nauna silang dumapit kay Manong. Ako naman ay naiwan na nag-ilang ng barya sa kamay ko. Napakalaki mo na. Wika ng isang matandang lalaki na lumapit sa akin. Medyo kulubot ang kanyang balat, may nunal sa ilong at kulay abo na ang mga mata. O, turan ko. Napakalaki mo na ako at kamukhang kamukha ka ni Daniel. Wika pa ng matanda. Kilala niyo po ang dati ko? Nagtatakang tanong ko nang banggitin niya ang pangalan ni Daddy. Joy na ganda eh. Kilalang kilala dahil siya ang nag-iisang anak ng kapatid kong namayapa na. Tugon ng matanda. Namilog ang aking mga mata sa excitement na bigla kong naramdaman.
Pamangkin niyo po si Daddy? Ibig sabihin, lolo ko po kayo. Tanong ko bago siya tumango. Mano po, lolo? Wika ko na ikinangiti naman niya. Pinagmasdan ako ni lolo mula ulo hanggang paa. Ikaw nga talaga ang tagapagmana ng ating lahi. Uy. May itatanong pa sana ako pero nakangiti siyang bigla na lamang tumalikod mula sa akin ang naglakad palayo. Sino yun? Tanong ni Gino nang makalapit sa akin. Ang tingin niya ay nasa papalayong matanda. Lolo ko raw siya. Ang galing eh. Wika ko. Bakit magaling? Nagtatakang tanong ni Iya. Kasi ngayon lang ako nakakilala ng kamag-anak ni Daddy. Tukod ko. Minsan ay wala akong narinig na kwento mula sa parents ko ng kahit na anong tungkol sa family side ni Daddy. Ang alam ko lang, galing siya sa malayong probinsya kaya hindi na siya nakaupang pa doon. Kung ang kanilang mami ang kilala ko, kasi lumaki ako sa probinsya kung saan siya ay pinanganak at lumaki. At na makakilala nga ako ng isang kamag-anak ni Daddy. Napigilan ng sarili ko na matuwa dahil yun talaga ang kauna-unahang pagkakataon na nangyari yun. Daddy, may nakilala nga po pala akong matanda kanina. Wika ko habang sabay kaming naghahapunan ni na Daddy at Mami. Talaga? Anong pangalan niya? Si Mami naman ang tanong. Hindi ko nga po naitanong pero ang sabi niya, pamangkin niya raw po si Daddy. Tugon ko, kasunod ang pagsuko ng ulam. Hindi ko inaasahan noon na sabay na magbibitawan ni na Mami at Daddy ang kumpiyertos na hawak nila. Kasunod noon ay ang nakabibiging katahimikan. May problema po ba? Nagtatakang tanong ko. Anong itsura ng matanda? Tanong ni Daddy. Medyo kulubot na po ang balat niya, tapos may nunal po siya sa ilong. Tugon ko. Napalunok si Daddy. Kung pamangkin niya po kayo, ibig sabihin, lolo ko po siya, tama